Welcome back to my channel! Hala! Hulu! Okay, I started to cook, guys. Garlic. Yan. Luluto ko po ngayon ay ang paborito ni Mahal. Chicken curry with shrimp. What do you call that? Onion, ginger, soy sauce, of course, black pepper, red pepper, potato, carrots, tawag dito, lemongrass, chicken and shrimp, and of course, turmeric, what do you call this, curry powder, and black pepper, and Mamacita. Hindi po siya sponsor. Atsuete. Lalagay ko ito. Yan. Yan ho ang aking ang aking luto for today. Sana po huwag kayong tumawag sa akin. Busy po akong gumagawa ng video ko. Isa lang po ang phone ko. Hindi po ako mayaman. Rich po ako, guys. Hilig na rin natin to. Ano tawag dito? Lemongrass. Panlad. Yeah. Lemongrass po. Para sabay-sabay ho siya. So good. Yummy. Sarap ng amoy. Yan po. Kailangan po lulutuin po mabuti yung luya para hindi po siya masira agad. Dapat po lulutuin ng medyo tostado. Kaya ganon. Yes. At saka po ako magluluto sa part 2 ng sisig. Niluto ko na po ito. Pinakuluan ko kahapon. Ibinake ko po kanina. Yan. Sisig. Para po bakon po namin bukas. Bakon ko po bukas. At saka lalagyan ko po ng hiniwang tawag dito, tokwa, onion, red pepper, sili, bawang, at saka buo-buong sili lalagay ko. Saka mayonnaise po. Yan. Sa part 2 nyo makikita. Yan. Sana walang tumawag para hindi maputol ang aking mga video. Grabe. Yan. Sibuyas. Ito po ang mahiwaga kong kaldero. This is my mahiwagang kaldero. And. Yan. And. Yan. Tapos chicken. Yan po ang aking luto today. Ang aking luto po today, guys. Masarap po pag marami yung ingredient at masarap po. Yes. Yes po. Yan. Tapos, asan ang patis ko? Yun, patis. Ito, sete. Sige ko na rin ito. Ayan, at sete. Gastusan ako sa kotse. Naglinis po ako ng kotse ko. Nilinis ko po yung kotse ko kanina. Busy po ako ngayong araw na to. Naglaba,
ang tawag ito, nagdilig ng halaman. Yan. Yan. Tingnan nyo kulay. Ganda. Diba ba? Manok. Ganda. Sarap po yan. Konting asukal. Pan. Tapos, asa ng gata? Coconut milk. Asa? Wala ba akong coconut milk? Oh. Coconut milk. Yeah. Meron pa ako. So, mamaya ko ay. At saka po, coconut milk. Hindi ito po sponsor. Ito po ginagamit ko. Yan. Creamy po kasi siya. Yan ho. Ano nga bang ating chismis? Yeah, ang chismis po ay shout out po pala sa aking saan ba isa shout out ko? Tandali lang po Shout out po pala kay hindi ito. Sandali lang. Nasaan ang isa shout out ko? So, shout out ko ay si Marvin Gabato, Patrick Lumtok, and Ergado Gacho. At saka meron pa isa si Jamie something. Hello, shout out sa iyo. Hindi ko na ilista na naman, pero naalala kita si Jeremy. Yeah. Hello, shout out sa iyo. Yeah. Sabi ko nga po sa inyo. Mag-email lang po kayo ng message sa akin sa YouTube channel para po kayo ang mapili. Mamimili po ako at sana kayo po ang mapili ko. Kung pwede nga lang po lahat, bigyan ko kayo eh. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi naman po ako mayaman. Yayamanin lang po ako. Pero hindi pa ako mayaman. Isa lang po akong alila. Yan. Kaya wag po kayo magdarandam sa akin, mga kababayan ko, okay? Sa ating special gift, okay? Maraming po salamat sa mga nag-subscribe po. At magsusubscribe, please press the button in the right side. Subscribe. Yan. Para po, yan. Ito po kasi, marami po nagtatanong sa akin bakit daw ako gumawa ng channel. Kasi po nga, sabi ko nga sa inyo, 5 months kaming walang trabaho. Nalulungkot ako. Ayoko ma-depress. I don't wanna be depressed. Kaya kailangan gumawa po ako na ikabubuti sa aking health. Para sumaya at lumigaya po ako. Lumiligaya ako, kausap po kayo. Kung may napupulot po kayo sa akin, damputin nyo, pulutin nyo. Kung wala po, itapon nyo. Huwag nyo lang po ako itatapon. Mahalin nyo lang po ako. Yeah. Tapos, sabi ganun ng iba. Sa mga video ko, bakit daw, bawat talaga yung kinakain ko. Huwag kayong mag-alala. Kontrolado ho. Hindi ko uubusin at hanggang 5 lang po ako doon sa pehe kung tawagin, sa talangkang maliliit. Pehe ang tawag po sa amin sa Tagalog sa Nueva Ecija. Yun nga po.
As sinasabi ko nga po sa inyo, mga gumagawa ng vlogger and YouTuber, something like that, everybody, watch your diet, guys! Watch your diet. Huwag yung pabayaan ng health nyo. Masarap mabuhay, of course. Yeah. Pag kumain po kayo ng marami, ng isang araw, diet kayo ng the next day. Ganun lang po ang labanan. Yeah. Ako po talagang dinadiet ko po ako. Dinadiet ako ni Mahal. Bawal yan, Mahal. Don't eat too much. Okay, okay. Lagi ko siyang naririnig. Ganun lang. Kaya hindi po ako, ayoko po maging, of course, hindi naman po ako yung ganon. Ayoko po magsalita. Nagbago na po ako. Yes. Mahirap po magkasakit. Yeah. Kayo mga bata-bata, mag-watch your diet, guys. Hindi lahat ng pagkain kakainin nyo. Tikim-tikim lang. Kasi masarap mabuhay ho. Yes. Kaya please lang ho, lagi ko po sinasabi sa inyo, please, watch your diet. Kaya po dapat tagal yata ng kalak ko ngayon. Okay, yeah, yun nga po ang sinasabi ko sa inyo, diet. Watch your diet. Parang nangangati ako, ang laki kinain ko. Okay lang. Yeah. Si Mahal po, allergy po sa wheat, flour, mango, peach, and papaya. Ako naman po, cinnamon. Kaya ayoko ho. Cinnamon and wheat. Wheat ho ako. Nangangati ako sa wheat. Hindi na po ako kumakain ng wheat. Gustong-gusto ko pa naman yung grass na wheat. Na ilalagay ko sa shake. Ngayon hindi daw ako pwedeng makatinaho ako eh. Nakakatinaho ako. Nag-umpisa mag-allergy. Ang hirap. Yes, toast sa red wine, guys. Sa chef. Half of glass lang po ako. Pagka puno po ito, lasing na po ako. Yeah. Yes. Turmeric. Ito, curry powder. Yeah, curry powder ang Okay. Lalagay ko. Yes, Mahal. Bawasan. Ayan. Siyang kumulo ng kumulo para maluto. Ano pa ba ang kwentuhan? Si Mahal ho ang aking cameraman for today. Hi Mahal. Katatapos lang din ho niya mag-gym sa video call, trainer niya. Hi Javier, shoutout sa iyo Javier. At sa iyong father, Judge Gonzalez from Texas. Hello guys. Get well soon, and your wife too also. Oh yeah, very careful everybody for COVID-19. Please wearing mask and shield or either glasses. Yeah. Dito na ho sa LA, maliwanag na po dito. Yeah. Wala na po masyadong usok. Hindi na ho masyadong maamoy. Yeah. Ano pa ba? 3 nights ago o 4 days ago, naglumindol, yun nga ho. Kakatakot. Ano pa ba ang pagkukwentuhan natin? Ano pa ba? Ayan. Yes, of course. Ang aking
lulutuin. Sisig. Sisig po yan, sisig. Yan. Pinakuluan ko po itong pork belly sa tawag dito, ipopost ko yung ano, ang tawag dito, laurel, salt, and black pepper ho yung durog. Para po maano yan, no? Para po mawala yung lansa at saka yung malasa. Konting asin, yan. Tapos po, isisisig po siya. Hello, guys. Yeah. May nagre-request po sa akin na magluto daw po ako ng sisig na vegetable. Ang trabaho po yun eh. Either iihaw ko po lahat ng mga ano, yung mga like, kunwari ho, cauliflower, broccoli, hindi ako kumakain ng broccoli ho, bawal sa akin. Cauliflower, o di kaya eggplant, ano pa ba, yung mga iihawin like zucchini, yan mga ganyan ho, kalabasa, yan iihawin ho. Yan ho, mahirap po matrabaho po. Ito po kasi ano lang, pakukulaan lang ho, at saka ho ibibake ko lang po doon sa baker. Yun, masarap. Hayaan nyo, ano po ako, kare-kare na lechon. Maggagawa po ako. Dahil natutunan ko po. Wag po kayo mag-alala. Ipakikita ko sa inyo. Madali lang po yun. Magpakulo lang po kayo ng pork belly. Malaki. Pakuluin nyo lang po at saka nyo i-bake lang po dito. Hindi bake, boil. Iba-broil nyo para malutong yung balat. Malambot. Tapos po, hihiwain nyo lang po. Pakikita ko sa inyo paggawa ng kare-karing lechon. Yes. Lechon hawali. Gigisahin nyo lang po yung sauce, something like that. Yeah. Kailangan po may gata at saka peanut butter. Yan. Tapos po, yung mga gulay, pakuluin nyo lang po yung mga gulay. Hinahalo ko po, baka po dumikit. Kasi po naka-high po yung aking kalan. Yan. Yan. Lagay ko na nga ito. Curry powder para lumasa. Yan, curry powder. Turmeric. Of course. Para kumulay pa lalo. Yan. Yan. Konti lang po. Ayan. Turmeric po yan. Dagdagan pa natin ang chika ng curry. More curry, mahal. That's it. Okay. Yan. Para lumasa. Habang nagpapakulo po tayo. Ayan. Sarap ng amoy. Smell good. Yan. Yan. Kasi baka pumait. Kasi yung turmeric po, pag marami, nakakapait. Yeah. Nakakapait ho ito ng turmerics. Yan. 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 At saka ito, ilalagay ko. At saka ito, coconut milk. Yan po ang aking ano. Yan.
Nilagay ko na yung shrimp. Sunod-sunod na po yan. Ito po, okay lang po maging ganitong kulay. Kasi pag naluto po, puputirin po siya. Hiniwa po siya. Ayoko po kasi binababad sa tubig pagka po ganito. Yeah. Ano siya, para siyang gagayo or hindi maganda. Sinabi niyo pa. Yeah. Ayan po, sinasabi ko na po yung mga detalye na lulutuin. Yan. Busy, busy. Yes, yes, show. Susunod, ito. Sili. Ayan, lagay ko na dyan para hindi malimutan. At ano nga pa ba ang ating pagkukwentuhan? Yeah, sinabi niyo pa. Of course, sabi ko nga po sa inyo, sa mga vlogger at sa mga YouTuber, mga channel, opinion ko lang po. Ipakita nyo po yung sa video nyo po kung ano ginagawa nyo sa pagtulong sa kapwa. Okay? Ang idol ko nga po si Lloyd Cadena. Yeah. Yung kung ano po yung ginagawa niya, follow lang po tayo sa kanya, yun lang po. Hindi niyo na po kailangan ipakita kung magkano ng susweldohin niyo, kukuhanin niyo sa padalahan. Opinion ko lang po yun, ha? Huwag niyo naman pakita. Yeah. Ano ako yung nasasaktan po ako dahil sinabihan po ako ng ibang nag-subscribe sa akin, pero lang pa rin nila ako. Sabi nila, yeah. Kaya sana po, follow tayo kay Lloyd Cadena. Yan. Magpaligaya lang po tayo sa ating mga humahanga po sa atin. Tapos po tayo, yun na. Opinion ko lang po yun. Huwag po kayo magagalit sa akin. Yan. Dahil po, inuulit ko po sa inyo, sabi nyo nga, baka ako mag-isirang plaka. Kaya lang po, nawawala yung iba eh. Nawawala yung linya. Nawawala ho sila sa, sa sarili. Alam ko po, excited sila, ganon. Pero, wag masyado. Be careful. Kumbaga sana, be careful in your heart. Other heart pala. English yun, ha? Other heart. Kaya po sana, huwag kayo magagalit sa akin. Opinion lang po ko yun. Opinion ko lang po. Kanya-kanya nga po tayo ng pagpapaligaya sa ating mga tagahanga. Yun. Iyaan nga po. Kailangan hanggang maaari po. Ipakita ninyo kung ano ginagawa nyo sa ating mga fans. Kamukha po ni Lloyd Cadena. Yeah. This is my favorite This is my favorite vlogger. Number 1 sa akin. Yeah. Yes. Maaga lang siyang kinuha ni Lord. Dahil, kaya po sana, watch your diet, guys. Kasi dati siya, payat siya nung nag-umpisa siya eh. Yeah, payat siya. Pinunod ko yung kanyang mga video. Bigla, Ay, nako, sabi ko. Kaya yung mga challenge, so, pag kumain po kayo sa challenge ninyo ng wagas, the next day or 2 days, diet, hina-hinay lang po. Tikim-tikim na lang ang pagkain. Yun. Opinion ko lang po yun. Kaya po sana, mahal ko kayong lahat, yung mga nagba-vlogger, dahil kayo ang mga kayo ang mga idol ng iba, idol ko, idol sila, idol lahat. Yeah. Kaya watch your diet, guys. Mag-diet lang po. Yes.
Hindi ho maganda sa katawan po ang masyadong malakas kumain o malakas matulog o whatever. At saka po kailangan exercise. Number 1 po ang exercise, guys. Exercise. Either walking, 1 hour walking, jogging for 30 minutes or 1 hour jogging or exercise. Kahit sa loob ng bahay na exercise na ganyan, jumping. Stretch sa ganyan, stretch. Kailangan pagpusan, cholesterol. At saka po dapat twice a year check up sa doktor, mga guys. Check up sa doktor. Kahit wala kayong nararamdaman o nakaramdam na kayo, check up, guys. Kailangan magpa-draw ng blood para ma-testin kung ano nangyayari sa ating mga katawan, mga kababayan, mga vlogger, Hindi pwede marami na pong nagkakasakit, marami pong nagkaka-cancer. Nakikita ko po sa South Korea, yung mga vlogger na sikat, yun po. Tapos sa atin sa Pilipinas, mga sikat na vlogger. Ingat lang po tayo sa ating katawan. Lagi po tayo magpapa-check up. Twice a year. Everything, check up. Kung iinom po ng gamot, uminom po ng gamot dahil aasa po tayo sa gamot at sa dasal. Huwag nyo kakatuliranin na tawag dito, magkakaroon ng damage sa kidney. Kaysa naman po mawala tayo sa mundo agad-agad. Yun ho. Uminom lang po tayo ng buko juice, ihi agad, labas yun. Buko ang the best po. Ako nga po dito, kahit po yung mahal ang buko dito, like $3 isang piraso, hindi naman ako pwede bumili ng isang box, hindi naman ako namin maubos. Bumibili lang po ako dalawang piraso yun. $3, mga kababayan, ang mahal ng buko. Pero nakakatulong mo sa atin yung sa health. Lahat po ng mga dragon fruit, kailangan kumain para sa puso. Lahat ng mga ako uminom po ng mangosteen tea. Yan po, iniinom ko umaga tsaka po sa gabi, iniinom ko po yan. Ito pa ba? Lahat ng nakakabuti sa ating katawan, uminom lang po tayo. Yes. Malapit na po tayong pagluto, mga kababayan ko. Hindi ko na po nilagyan ng tubig dahil nilagyan ko na po siya ng kalahating tasa. Kalahating basta kalahati ng tubig. Kaya nga po, pakuluin, huwag hahaluin. Mochiko. Kaya po dapat ay lagyan ng mochiko sa aking luto. Mochiko. Sa mochiko. Rice flour po yan, rice flour. Hindi po harina yan. Sa totoo lang po, mas magandang gamitin na pampalapot ang rice flour, yung mochiko. Mochiko! Italiano! Namimiss ko ang travel ngayon. This year hindi kami nakaalis. Next year hindi na naman. 2022 baka hindi na naman. Stuck po ako dito sa LA. Mahal. Stuck together in America, in LA. Kaya po ganun. Kaya wag po yung pagsasawaan ng aking mukha. I tried my best na kumuha po ng mga video outside in LA. Like, pag pumunta ko kami ng gawing Beverly Hills, magbibideo po ako. Sunset, baka po. Ayaw ho talaga lumabas ni Mahal eh. Ayoko naman ho mag-isang lumabas.
Bihira po siya lumabas. Pag gusto lang niyang lumabas, may feeling siya lalabas po siya. If she's feeling to go out, I follow him. Alam nyo, itong niluluto ko na to, kahit na ilang araw niya itong kainin, wala akong problema. Paborito ho niya kasi ito eh. Yan. Di ba, mahal? At saka hindi ko kailangan masyadong maalat. Yan. Bawal ang maalat. Yes. Bawal ang maalat. Kasi na to. Lagay na to. Para luto. Yan. Yan. Para luto. Right, mahal? Right? You don't wanna talk. Kainis. Ako lang kung mag-isa nagsasalita. Sabi ko nga sa inyo, talk show. My channel is talk show. Yeah. Kaya po ganon. Yan. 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 Yan ho. Yan. Bukas. Chicken, ano pa nga ba ang ating chismis? Yun, ang ating talk show, ang ating talk. Tignan nyo. Di ba ganda? Ang sarap po. Haluin ko na nga. Napakasarap po ng luto ko, mga kababayan. Yan ang aking luto for today. 2 putahe. Ito po, pwede po ninyong ipukod. Gisahin nyo lang muna po ito dapat. Ito, yan. Tapos, pagka po malapit na ho siyang maluto, ihuhulog nyo ho ito. Ang kaso po, pagsasabayin ko na ho lahat. Kasi po, ang tekniko po dito, pagka po malapit na po o di kaya yung hihahanda po sa handaan, hindi ko po agad hinahalo ito para maging crunchy po yung balat, yung aking sisig. Yeah, para maging crunchy. Pero po ito pong tokwa, binake ko po kanina para tumigas. Yan, matigas. Matigas. Pero lalambot ho yan pag niluto. Yeah. Ay, may lemon. May lemon. At tapos po, isang katerbang bawang po ang dapat nyo ilagay. Yan. Kasi po, para po kontra. baka high blood ho kayo. Ako tikim lang ho ako niyan bukas. Tikim lang ho ako niyan bukas. Hindi ako pwedeng kumain ng ganyan. Pero pagka kumisa, nawawala ako sa sarili. Kumakain po ako ng wagas. Lalo na balat. Oh my God. Kaya kumisan, hindi na ako kumakain ng Pag kumain po ako ng heavy lunch, hindi na po ako kumakain ng hapunan. Yun lang po, mga kababayan ko. Yan lang po. Tataka kayo bakit wala akong sangkalan. Pagka nagmamadali ho ako, hindi ko na kailangan ho sangkalan. Ganito lang po ako. Yan. Yan. Yan po. Yan. Tapos, bigain. Aray ko, lumalagotok ako. Aray ko, lumalagotok ko ako. Yan. Ganyan po. Ilalagay ko po ito sa sisig. Yan. Kailangan po, baka malimutan ko kung ano ang ingredient eh. Kaya mahirap na.
Okay, malapit na maluto. Okay, tapos mga kababayan ko. Open na. Is open. Luto na kaya ang aking tikna ng carrots. Okay, luto na. Pwede na yan. Sarap. Yan. Yan. Oh, ayan. Para po siya lumapot, mga kababayan. Yan. Aray ko, napasok ko. Aray! Aray ko! Mahal. Malakas kasi apoy ko eh. Yung aking kalan. Ayan, malapot na po siya. Oh. Ayan. Kasi po, masarap po yung nilalagyan po ng tanlad to, chicken curry, para masarap. Sarap, mga kababayan ko. Yes, mga kababayan ko. Mga kababayan ko! Binibang ko sa gulay ko. Ako ay Pilipino. Yeah. Ito ay hugas-hugas. Yan, hugas-hugas, mga kababayan ko. Kasi na maraming ayan. Okay. Okay, tapos na po ang aking luto ng part 1. Lulutuin ko na po ang aking sisig. Maraming po salamat. See you in part 2 for the sisig. I love you all. Lagi ko po sinasabi sa inyo. Lagi po tayo magdasal. Every day, every night, every minute. Kaya natin po yan, mga OFW. Kayanin po natin, mga Pilipino po dito sa LA, sa US. Hello, guys. Wearing mask, shield, glasses, guys. Yeah, very careful. 6 feet, away from the person, guys. English yun. Shout out po sa inyong buong mundo. Shout out po sa inyo lahat. I love you all. Bye!